umaga sa inyo, listeners. Panibagong araw, malibagong paglalakbay na naman tungkol sa ating kasaysayan. Handa na ba kayo? Hoy, malarated kayo So tara na, makinig sa ating unang episode ng Time Traveler's Tales. Alam natin na hindi tayo nakaabot sa mga panahon noong labanan ng tan o Martial Law at hindi natin alam kung paano namumuhay ang mga tao noon. Ngunit, Maraming paraan siyempre para malaman natin kung ano nga ba ang nangyari dati. Maari itong mula sa libro, dating mga diyaryo, at maging sa lola at lola natin na nakasaksi ng tunay nangyari. Pero dapat, garantisado ha. Hindi pwedeng sabi-sabi lang. Dapat, may pruweba. Hmm, so ano nga bang nangyari dati? Simulan natin sa labanan ng magtan. Kilala niyo ba si Lapu-Lapu? Itinaturing siya bilang pinaka unang bayan ng Pilipino, isang magiting, malakas at matipunong pinuno sa Mactan. Ngunit, marami tayong hindi alam sa kanya. At base sa isang dokumentaryo ng nilapu-lapu ni, ni J. Tarok, inimbestigahan niya ang mga story at nagmula sa, sa mga iba't ibang katutubo. Ngunit parang ang dami niyang iba-ibang bersyon. Tingin niyo bakit? Ako sa tingin ko, kaya nagkaroon ng ganun kadaming versyon ni Lapu-Lapu. Kasi wala talagang constant eh. Kumbaga, walang mismo nakalagay sa libro kung, na kung sino siya, kung saan siya nanggaling, kung sino man yung pamilya niya, ano yung totoong pangalan niya. Umiikot lamang yung mga impormasyon mula kay Lapu-Lapu mula sa mga bibig ng mga tao. Walang konkretong ebidensya kung sino siya. Kaya, ayun hindi natin malaman kung ano ba ang totoo. Alam naman natin iba ang historical revisionism sa historical distortion. Sa historical revisionism, dito yung nagkakaroon sila ng bagong kaalaman tungkol sa isang bagay. Parang yung mga ginagawa ng mga scientists, nakakadiskubre sila ng mga bagong gamot para sa mga sakit. Kasi inaalam nila. Pero hindi ibig sabihin nun na yung mga nadiskubre nila dati is malina. Sadyang nung panahon na yun, kulang yung kakayahan nila para makadiskubre ng mas swak or sakto. Maaring mabago ang nalaman na natin ngayon sa paglipas ng panahon. Hindi siya dahil sa may isang taong gumawa ng bagong kwento. Hindi siya dapat ganun. Dapat mayroon pagong pruweba. Lagi siyang sa pruwebe. Pag nagkakaroon ng bagong pruweba, nagkakaroon ng bagong kaalaman at doon nila mas nalalaman ang mga katotohanan. Pero itong mga pruweba, pruwebang nalabas natin noon, tapos ngayon, dapat nag a lamang siya. Hindi dapat tinatanggal yung mga nailabas na pruweba noon. Dahil nagpapatunay lamang ang mga pruweba tungkol sa ano bang totoong nangyari. Sa panahon natin ngayon, kung saan, halos karamihan ng mga tao ay may access na sa social media, ang pagkalat ng balita ay napakabilis. Ngunit, laging may ngunit eh, no? Ngunit, dahil sa mabilis na pagkalat ng mga balita, maging ang mga fake news ay mabilis na rin magkalat. Natandaan niyo ba dati? Tuwing bumabagyo, inaabangan ng mga estudyante ang balita na walang pasok. Isa yon sa mga pagkakataon na madaling magpakalat ang fake news. Ako kasi guys, na-experience ko yun eh. Sinend ng mga tao sa GC o pinost nila sa kanilang FB yung isang post na Walang pasok. Tapos, akala ng lahat, totoo. Ayun pala, fake news. Oh no! O, oh, yan di ba? Ang bilis talaga magpakalat ng fake news. e pag-usapan naman natin tungkol sa historical distortion. Isa yan sa mga pinag-uusapan ngayon. Dahil, tila ang mga libro na gagamit ng mga elementarya ay nababago na. Ang panahon ni Ferdinand Marcos kung saan nagkaroon ng na martial law ay tila pinapabago. Alam niyo na ba ano ba ang historical distortion? Ito ang pagbabahago sa historia natin at niya sabi, mali ang mga napagkalag dati. Falsifying! So, para maintindihan ng lahat, masimplihin natin. Kumuha tayong sinaryo. So, halimbawa, may balita tungkol sa akin. Ang bahong ko daw, ang pangit ko daw. Tapos, dumagal ang panahon. Biglang, may gustong magbago ng istorya ang sinasabi ay, ang ganda ko naman, ang bango-bango ko. Ngunit, napatunayan na dati na talaga ako. Tapos, bakit? So, tingin nyo, naintindihan nyo ba kung anong historical distortion? Para lang siyang ginagawang mali ang dati na patunayan na. Isang nakaka dito ang mga namamunong sa atin. May kakayahan silang mapabago ang mga historyang alam na natin dati kahit pa ito ay may pruweba. Pero hindi ito tama. Dapat, tayo pa rin ay nanatiling nalalaman ko anong pinakatotoo. Para sa ating mga mamayag, historiador, sa panahon ngayon na, magtatalakay para sa mga historian na nangyari ngayon sa susunod na panahon, tingin ko importante na magkaroon tayo ng mga konkretong mga konkretong pruweba, nakakapagpatunay na nangyari talaga siya sa panahon ngayon. At sana, ang mga tao sa sunod na panahon, alamin kung ano ang totoo at sa hindi. Kasi, nag naman tayo ng research, di ba? So, alam natin kung paano maging critical. Hindi yung sa basta-bastang sabi-sabi lamang. Ayon pa kay Martin Sherwin, ang historical distortion ay ang pagbabago ng isang historia base sa memoria ng isang tao na nagsasabing mali ang nangyari dati. Para lamang maiwasan kung ano bang sinasabi sa ngayon. Para ba siyang Ito rin ay kung saan mas pabor siya sa isang individual tungkol sa kung ano bang pagkilala sa kanila. Ating simulan ang pagbabago mula sa ating sarili kung gagaling natin sa pagtuklas, kung anong tama, ano ang totoo, at ano ang may pruweba. Mas magkakaroon tayo ng kakayahan upang maiparating sa mga susunod na henerasyon kung ano yung, ang mismo nangyari. Na walang kahit anong filter, na walang pagpapaganda ng anumang mga balita. Sana sa podcast na to, maintindihan ng bawat isa sa atin kung gano'ng kaimportante ang ah, istorya na walang anumang bahid ng pagtatapal tungkol sa kung anong totoong nangyari. Maging transparent dahil ang ating istorya ay hindi lang siya isang pantasya, is eh, hindi siya isang istorya, kundi ito ang mga totoong nangyari sa ating mga buhay. Kaya sa ating mga listeners, sana maging mabubuti kayong mamamayan na matalino, kritikal, at marunong pahalagahan ang ating pinanggalingan dito nagtatapos ang ating maiksing paglalakbay. Ito ang Time Traveler's Tales. Muli, ako si Cassandra Joyce L. Arguelles, ang inyong tagapagsalita. Bye!